Hello guys, good day. So ngayong araw ay mag-a-assemble tayo ng galvanized steel na shelf. So 5 layers siya. Yung width niya is almost 30 inches. Yung length niya is 12 inches. Yung height naman niya is 58 inches. So yung weight capacity niya is 30 kilograms per shelf. So, isang set na siya. So, nabili ko siya sa Facebook Marketplace. And i-include ko na lang siya sa description box para kung gusto niyo rin bumili nito, makakabili kayo. So, tara, assemble natin to. Pagbukas ko ng box, ito yung included na parts. Ito yung mga shelves niya. Gawa siya ng sheet metal na I think mga makapal din siya eh. Parang plancha. So, kasama na rin sa kanya yung mga bolts and nuts. So, kung wala naman kayong tools, yun ang maganda dito kasi may kasama siyang screwdriver at saka wrench. Ito wrench. And dito yung mga bracket niya. Ito naman yung rubber footing niya para hindi magasgas yung tiles nyo sa tiles nyo sa ilalagay. Pero may tools naman ako dito gagamitin para mas mabilis natin siya i-assemble. Ito yung instructions niya. So, susundan natin siya paano siya i-assemble para matibay at tama yung pagka-assemble natin. So, helpful hint, huwag niyo daw muna siyang higpitan para ma-adjust natin siya sa kanyang location. Tapos, iskwala natin siya bago natin siya higpitan para pantay na pantay talaga. So, ito yung parts, bolts and nut, slotted, shell, tsaka corner plate. So, madami-daming bolts and nuts to guys, 80 pieces. So, una muna natin gagawin, buuhin muna natin tong stand niya. Tapos, i-connect natin siya gamit yung dalawang bolt and nut. So, tara, samahan niyo ako guys. So, apat tayo. Yan ako dito. Apat para medyo matibay siya. Kasi kung dalawa lang, medyo marupok na yan eh. So, apat lang. So, for now, dalawang bolt lang muna yung lalagay natin. Bolt and nut. Dalawang pares. Mamaya natin siya dadagdagan pag i-assemble na natin siya. Hand tight lang muna. So again, kahit wala naman kayong power tools, pwede naman siya gamitan ng hand tools kasi may libre na siya screwdriver at saka wrench. Ang problema nga lang dito, masyadong maliit yung head niya. Siguro PH1 lang to eh. Ayan o. Ay, kumakapit din naman pala siya. Delikado lang dahil ayan o, maluwag siya, pwedeng mabilog. So kung meron na kayong mas malaki-laki nito, yun ang gamitin nyo.
guys, natapos na tayo mag-build ng metal shelves. So guys, ito yung nabuo nating metal shelves. Medyo mahirap lang siyang buuhin. And medyo maninipis yung mga bakal niya. So hindi siya advisable sa mabibigat, mga sobrang bigat. Kaya ang advice lang sa kanya is 30 kg per shelf. Pero okay na din. Sa price niya, sulit na rin. Medyo mahirap lang siyang i-assemble. Since talagang ang daming bracket and tornilyo. Ang ayaw ko lang sa tornilyo niya, nakakabit na yung bolt, I mean yung nut. So luluwagan mo pa yun bago mo siya magkabit. So maganda sana ipaghiwalay na nila para kabit lang tayo ng kabit. So yun lang guys. Sana natutunan nyo kung paano mag-assemble nitong metal shelves. So thank you for watching. Please like, share, and subscribe. Bye!